tayo ngayon sa Hanging Bridge dito sa Baler. Dami talaga akong ma-experience na ano ngayon. At challenges. Umulan, umulan. Pangalawa, nasira yung salamin ko. Yun pa naman yung ano ko. Buti nakakapag-drive naman ako ng kahit walang salamin. Okay naman. Kaya lang, mas maganda pa rin yung may salamin eh. Clear na clear talaga yung makikita mo. Kanina, naghanap ako ng pandikit, yung shoe glue, para madikit ko tong salamin ko. Ride muna tayo ng kaunti dito papunta sa Hanging Bridge. Tara! Medyo rough road lang dito. Pag nakikita nyo yung Hanging Bridge, mukhang hindi kayo inisip na rough road ko. Hindi na lang, lapit na tayo sa Hanging Bridge. Tawirin natin yung Hanging Bridge. Malalim kaya yung ano. Huwag naman sana tayo mahulog. Ayan na, ang Hanging Bridge. Yun na, malapit na. Konti na lang. Magpipicturan na. Ako rin, pipicture din ako.
tayo sa taas. Gano'n sa buko? 20. Bigay ko yan. Isa din po. Oo, sabay-sabay sila. Nakakalula. Medyo maalog-alog ah. Alog-alog tayo dito. Sana hindi tayo mahulog. Sumasayaw-sayaw yung ano. Fresh air ang hangin. Pawing-pawi ang 6 hours na biyahe from Manila. Buti dito hindi umuulan. Nagmumuyok ko po. Hinahangin na to, wala. Ayan na. Tayo sa dulo, nakaraos din. Dulo na. Ang dulo nito, souvenir din. Ano kanyang palanin din? Ano gagawin mo dyan? Magkitingin lang. Nakapare-parehit lang yan. Kapag-gawas ka na. Ha? Hangin, baby. Balik na tayo dun sa kabila. Ito na naman, yuyug-yugin na naman. Hindi na malalagyan dyan. Hindi lang sir. Yuyug-yug. Hindi ko lang alam kung gaano kalalim to. Kung sakaling may mangyari ano dito. Hindi pa naman tayo marunong lumangoy.
view. Walang parking fee dito at saka walang bayad din dito sa pagtawid dito. Donation lang kung gusto mo. May mga box sa bawat end ng hanging bridge na to. Hindi ka magbigay kahit magkano.